Yo, kamusta kayo mga friends ko malulupit? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Punta lang akong Kalatagan at dahil Valentine's Day kahapon ay tayo magde-date muna. Yan, may dala pang akong Simflower eh. Simflower. Simflower is ano daw siya, symbol of loyalty and longevity. Ay, longevity. Pahabain natin ang ating pagsasama. Tsaka may gusto lang ako ikwento sa inyo. Ayan, dito na tayo sa Municipality of Kalatagan. Dito ko na in-start at ako na may chill ride lang. Wala naman kayong mapapanood sa aking interesting nung mga kani-kanina. So yun nga, may gusto lang ako ikwento sa inyo. Nami-miss ko na ang 1446 na sprocket ng sniper. Nung kasi kanina na-realize ko lang, kasi nga ganito lang yung takbo ko eh. Nasa mid RPM lang ako eh, 5,000 to 6,000 RPM, 4,000 to 5,000, gano'n. Ganito lang takbo ko. Tapos naisip ko, parang ang bagal ng takbo ko. Eh, nasa 6 na naman ako, tapos ay mga 5,000 RPM, 4,000 RPM. Chill ride lang. Parang ang bagal ko, parang ano lang ang takbo ko, parang 30 o 40, parang ganun lang. So, kung naiisip ko yan, gaya nito, tingnan nyo, yan yun naman takbo ko, parang nakakaantok. Nami-miss ko yung yung cruising ng 1446. Kasi dati pagka pumupunta ako dito at tinatamad ako mag-drive, ayun, naka 6 na lang talaga ako, tapos consistent na 5,000 RPM lang ako. Pero ang takbo ko nasa mga na yung 60, 70, ganyan. Ito wala. Wala boss, ang bagal ko, sobrang bagal talaga. Kasi naman itong sprocket na to, lagi na lang sinasabi sa akin, boss, kulang pa, ihapit mo pa boss. Tapos yung isa namang sprocket yung 1446, sige boss, kailangan mo ng comfort, kailangan mo ng cruising, kailangan mo ng chill ride, sige boss, i-maintain mo lang yung RPM mo boss. Samantalang itong sprocket nito, boss, hapit pa boss. Para sinasabi ni Snow, boss, kaya pa boss, hapit pa. Kaya laging kaya laging yung taas ng RPM eh. Hindi bumababa dapat ng 7,000. Para madama mo yun talaga. Hanip na yan talaga eh, kakainis eh. Tinignan ko nga yung speed ko kanina. Ayan, dito sa ganitong takbo, tinan mo naman 4,000 RPM, 51 kilometers per hour. Tapos advanced reading pa ng medyo. Advanced reading pa. Ano na lang takbo niyan, mga na lang 40. Grabe, napakabagal ko. 8:30 na, andito pa lang ako. Umalis ako sa bahay parang wala pang alas 8. Sobrang tagal. Samantalang dati yung mga ganitong takbuhan, siguro nasa na ako mga 60 or 70% na ng biyahe. Makakarindi naman tong plastic. Pasensya na guys, baka kayo marindi din kayo sa plastic. Uy, mga rider, ride safe po sa inyo. Nami-miss ko tuloy yung 1446. Siguro pag nakabili ako ng mugs, yung mugs ng RCB na SP5, SP500, 1446 na lang ulit ay kakabit ko na na sprocket set. Dami nila. Ride safe po mga boss. Parang sila yung andun kanina sa sa opening ng Suzuki doon sa Kalaka. Sila kaya yun. Hanip na yan. Nami-miss ko talaga tuloy yung yung chill ride nung 1446. Pero tatawa ako dito sa sa sprocket na to, 1448, kasi nga ang lakas niya. Kagabi nga nasusunduin ko yung kapatid ko. Ito, papakita ko sa inyo yung clip. Nasusunduin ko yung kapatid ko, pati kinta dumadamba. Pakita ko sa inyo. Eto, in 3, 2, 1.
Yan. Pati kinta niya nadamba. Masarap naman gamitin. Kaya lang, kailangan mo talagang ibigay yung RPM na gusto niya. Hindi ikaw yung masusunod sa motor. Yung motor ang masusunod dapat kapag naka 1448 ka. Eh pag naka 1446 ka, ikaw yung masusunod. Hanip na yan. Tsaka yung sa 1448, meron naman siyang dulo, pero nakakabitin ba? Nakakabitin yung dulo ng 1448 mga friends. Hindi sa nanghihinayang ako na pinalitan ko ang sprocket set ko o dinidiscourage ko kayo na mag 1446 1448. Pero sa pakiramdam ko kasi pag ako yung nagdadrive, nabibitin talaga ako sa dulo ng 4048. Although meron naman, nabubuhay talaga yung 6 speed niya, yung 6 gear. Kaso yun nga, medyo nakakabitin para sa akin. Para sa akin lang. O baka hindi lang talaga ako magaling kumambyo, kaya ganun. Hindi ako racing kumambyo, kaya minsan nakakabitin yung 6 ta. Eh dun sa 1446, okay naman yung dulo niya. Nakaka 135 yata ako, naka 135 yata ako dun sa 1446. Pero ang nagiging top speed ko lang dito sa 1448 eh parang 126 yata. 126 ano na yon sa GPS na, kasi minsan tinitingnan ko yung sa GPS eh, yung sa cellphone ko. Meron kasi ako ditong Life 360, meron kasi siya nakalagay doon. Tapos sa ride mo na yon may mga details na parang yung may mga details doon sa sa ride mo na yon na top speed. Pagka tinignan mo, naka miles per hour, so parang napatak ng 80 plus na miles per hour. So kung i-convert mo sa kilometers, parang nasa 110 hanggang 120 kilometers yun, parang ganun. Hanggang doon lang yung nagiging takbo ko pagka dito sa 1448. Halos parehas lang din naman siya. Kaso nga lang, yun nawala kasi dito sa 1448 eh yun yung cruising mode ng sniper, na kapag ka nasa 5,000 RPM ka ng 6 gear, eh aabot ka ng 70, ganun, 75. Eh ngayon, para nasa lang ako, nasa 50 hanggang 40 hanggang 50 lang. Napakabagal. Makikita nyo sa panel, nasa 60 siya, mga 65. Pero kung sa papakiramdaman nyo, kung marunong kayo makiramdam sa tuling ng motor, andun lang siya sa 40 hanggang 50 mga friends, promise. Yun yung namimiss ko talaga sa 1446 eh. Pero hindi naman ako nagsisisi na nag 1448 ako, kasi na-experience ko rin. Masarap din ang experience, kaya lang nga yun lang yung namimiss ko. Kasi dati pag dumadaan ako dito, yan, ganitong cruising mode ako. Sarap pagmasdan niya mga puno na yan. Tapos ang bilis niya dumaan sa'yo eh. Ang bilis mong lumagpas sa bawat puno na yan. Ganito yung takbo, ganitong RPM. Pero ngayon ang tagal. Nakakainip. Ang sarap nga lang din itong 1448 kasi nga na parang sobrang madamba. Ang lakas ng torque. Yung mga friends, yung mga maikukwento ko sa inyo. Pero maganda naman kung gusto nyo mag 1448 din kayo, maganda naman. Tsaka kung talaga gusto nyo iwalwalan lagi, eh ito ang the best para sa inyo. Eh ako, hindi naman ako masyadong mawalwal mag-drive. Pagka natripan ko mag-cruising talaga ako. Tapos naka pa ako ngayon, naka touring seat pa, 'di ba? Ang saya-saya. Baka sabihin naman ng iba, kung gusto mo naman ng mga cruising at touring na takbo, mag PCX ka na lang. Mag PCX ka na lang, mag NMAX ka na lang, 'di ba? Kaya sasabihin ng iba, gusto ko yung sniper eh, may cambio eh. Bakit ba? Gusto ko may cambio eh, pero pwede mag cruising eh. O, 'di ba? Ayun yung mga yan yung benefits ng pagkakaroon ng sniper. Pwede kang mumaswas-waswas ng ratsyada ng cambio. Pwede ka rin mag cruising mode, o, di ba? Yan maganda. 2 in 1.
Wala nga lang compartment. Diba? Ang saya. So ngayon dadalhin ko muna to sa kanya at magde-date kami mamaya. Kakamiss din dumaan sa lugar na to eh. Dati kay linggo-linggo na punta dito eh. Walang palya. Hindi masyado malamig ngayon. O baka kasi tanghali na. Alas 9 na rin kasi eh. Finally andito na tayo sa bayan ng Calatagan. Nga pala, shoutout nga pala sa mga Batangas Loop nung nakaraan. Ang dami nila. Ang daming vlogger na pumunta dito sa Calatagan at bumisita dahil required siya isama sa loop. Kita ko sila sila Boss Reed, sila Jet Li, sila Carlos Salonga. Yun yung mga nakita ko. Tapos parang si Senator JB ata kasama din. Ang daming influencer na nagpunta dito nung kakatuwa nga eh. Nabisita yung Calatagan eh. Tsaka nakakatuwa din, ang dami ring nagra-ride papunta dito na mga taga ibang lugar. Ang iba nagka-camping, mga ganyan. Kaya nakakatuwa din. Syempre hindi natin sila makikita kasi hindi naman nila ina-upload. Hindi naman sila yung content creator. No one knows we never get to know. Baby, I know the pain is unbearable. There's no way beside can mind. Pinipiling my salamander. Turn and mix into okay. Ang dami nga palang checkpoints ngayon mga friends. I don't know why, pero lagi may checkpoint. Sa inyo din ba madaming checkpoint? Kagabi may checkpoint dun sa amin. Tapos ngayon meron ulit. Ano kaya meron Kasi mag-e-election, yun ba ang dahilan? Pero pati motor pinapara. O parang mga motor nga lang pinapara eh. Pag talaga mga ganyan, lagi na lang motor ang pinapara sa checkpoint. Bakit kaya napakabagal ng aking takbo. Kakatawa, may mga tarpaulin pala na yung welcome Batangas Loopers. Batangas Loopers. This is Sir JB ride safety. Angas. Galing kasi sila dito eh. Natuwa naman sila sa lugar. Tapos nakita ko si Yana dun sa sa vlog ni Boss Reed. Nakahiga dun sa lighthouse o sa damuhan. Pagod si Boss. Yan Welcome Batangas Loopers. Diba? Welcome daw. Thank you po sa pag-welcome. Kahit hindi po ako kasali sa Batangas Loopers. Soon maglulup din kami. Abangan nyo lang yan. Mapapanood nyo dito sa channel namin kung saan kami naglulup. Andito na nga pala ako sa kanila. Wait lang mga friends. Mamaya yan. Ari muna. Dali. Si Boss. Anak? Baba mo na lang yan. Umpisahan, Boss. Ba nga naman. So yung mga friends, ito na merienda namin. Diet yarn. Takoyaki. Nakalimutan ko na mag-vlog kanina doon sa kinainan namin. Restaurant siya na may na lechon belly. Kasi ito yung kanyang drinks. Ito yung sa akin. Orange juice. Ang kanya ay mango strawberry. Nasa'yo. Kakain na kami. Let's eating. Atik naman. Ngayon gabi mo. Diba ano yung lasa? Strawberry. Mas lasa ang strawberry. Diba?
pala. Tinatlo natin ang takoyaki. Yung ano, hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng ganitong buhay. Kaya ka naman. Oo naman. Galing. Nakakala mo yung last year. Akala mo, yun ka na. Hanggang doon ka na lang. Tapos may naka-align pala talagang ano sa na yung trajectory mo. Ano wait bloomer. Ay, puro ano mo na yung naramdaman mo. Balik-balik. Elementary masaya. High school board. Malungkot. College masaya. Nung nung doon. Tapos yan yung nagtatrabaho na. Matanggap. Malungkot. Tapos nung college ulit, masaya ulit. Enjoy. Lakwatsa dito, lakwatsa doon. Tapos naging malungkot ulit. Bakit ba ng work? Wama. Sige, masaya ulit. Tapos sinagot mo ako. Roller coaster pala yan. At saka nagkatrabaho ko. Masaya. Lumukot ulit. Tapos lumungkot ulit. Nawala naman ang trabaho. Tapos sumaya ulit. Ganang trabaho. Sumaya ang trabaho. Tapos lumungkot ulit. Bakit? Ang daming bayarin. Tapos, saya na ulit ngayon. Nung kasunod, Masaya ulit. masaya ulit. Yan, kaya kakasaya eh. Kakatuwa eh. Hindi mo talaga i-expect ang mga susunod na mangyayari. Pero parang ano na, ando na ako dun sa ano, ganyan lang ganyan. Ganyan. Kaya ganun eh. Tik. Tik. Hindi ka, masaya. Di ganyan. Malungkot. Kasi yung garna eh. Ganun na. Mabagal man yung progress, pero tumataas. Ang galing mo doon. Galing na. Ang brain cells mo yun. Higit eh. At nag-1K. Kahit maliit lang siya, ito pataas naman, di ba? Yun nga, kaya kasi gawa nila na Nakakapala mo. mga ang goods. Good. Ang galing lang ng mga pagkakataon. Yung pagkakala mo wala na, bigla may dadating. Kaya nung iniisip ko ng December, ano kaya ako makakaipit? December last month. Last month. Bakit? Paano Hindi mo ba makakaipit? pinlano na ano? Hindi mo pinlano magpo-propose ka? Hindi. Iniisip ko na yung January pa lang. January. Nagpaalam pa lang tayo. Ako iniisip ko, Pwede mo pag ginawa ko lang. Ay, isip ko lang. Hindi ko alam. Bahala ka, paano naman? Kaya nga, Parang pinaplano mo na. Oo nga. Eh, di ba nag-chat pa ako kay ano nun? Niloloko ko lagi. Nakaw, yan si Nicole. Away-away yan. O meron, support niya. Ano naman na talaga yun? Kasi nga, hindi naman ako magpapaalam ko dito kung hindi nakaplano eh. Pero kasi, ang ano ko, one step at a time talaga. Tapos ang pagkataas nun, iniisip ko, paano kaya yun? Kasi yung mga ano ko nga, di ba may mga gastos ako na hindi ko in-expect. Tapos may mga loans pa ako. Tapos iniisip ko, ano kaya? Ay, nagdalwa isip ka pa kung ito tuloy mo. Hindi ako nagdalawang isip ko, itutuloy ko. Ang iniisip ko kung paano ako makakaipon ng mabili. Tapos biglang pagpasok ng February, chat ako, tara. Hindi ko pala yata ano yun. Hindi mo yata na-expect yun. Hindi ko talaga na-expect kasi hindi na ako naasa. So yung mga friends, ito na lang siguro ang ano ng vlog ko. Dito ko na lang tatapusin. At wala na rin namang ganap. Gusto ko na may isa-shoutout. May nagpapa-shoutout sa atin eh. Nakalimutan ko ang pangalan eh. Ayan. Rodney Kiang. Shoutout boss yan. Sinoutout na kita. Nag-comment ka eh.
Kaya lang mga friends, maraming salamat. Dito ko na lang tatapusin ang vlog ko. Konting paalala, hinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and